So welcome back to Pinoy Rob YouTube channel, and I'm your correspondent Ethel, and we will be reviewing today again some iba't ibang tindahan dito sa Davao. So let's get to it. So, naglalakad po ngayon and palabas mula sa Matin Crossing. Then, medyo mainit na panahon. So, while naghahanap ako, na malapit sa may Lambon Street, sa may labasan ng Nabwa Street, hindi kalayuan lang sa may Matinag Central Elementary School. And may ice cream doon. So, pupuntahan natin. So, yan. Nandito ako sa may tricycle. Mga terminal na tricycle. Yan sa Matinag Crossing. Yes, patuloy lang ako naglalakad kasi malapit na talaga yung shop. Actually, nung talaga sa kanya ng tricycle, papunta doon. So, yan, medyo mainit talaga and nauha na kaya. So, yan, madami din nagtitinda. Then, may mga estudyante nagsisilabasan na kasi medyo hapon na. Uwian na mga estudyante. So good afternoon. So, ayan. Anong pangalan po ng shop niyo po, kuya? Partistry shop. Partistry shop po. Partistry shop. Bago lang yung shop mo. Mga 2 years. 2 years na. So, ano pala pangalan niyo po? Ako nga pala si Jason Garcia. Jason Garcia. Ikaw ba yung owner dito? Hindi. Ay, hindi. Saan ba yung owner? Nasa kanila. Ano sa So, ikaw lang yung nagtitinda dito ngayon? Ako lang kasi wala na kasi yung kasama ko dito. Saan ba siya? Sariling business. May sariling business. Ano din yung business niya, kuya? Kalendarya. Karinderya sa may malapit lang dito or? Sa May Toril. Sa may Toril. So, ito po yung paninda niya. Ano tawag nito? Mga mini donuts? Mini donuts. Mini donut. Ano pong presyo nito? 3.20. 3.20. Then, may ibang drinks din kayo dito po yan. Meron kaming drinks na soda float, refreshing drinks. Tapos sa coffee naman is merong latte, caramel macchiato, at saka mocha. Pag gusto nyo mag-add ng float, magdagdag lang kayo ng 10 pesos. May matcha din, sundae, cone, o kaya. Pero, kuya, ano ba yung oras na pinakamalakas yung maraming benta? Tuwing labasan ng mga estudyante. Ito, pangalabasan ng estudyante. Sakto-sakto, Valentine's. Ala, marami to. Mostly talaga yung mga couple maghanap talaga yung isa ng ice cream. Oo. Mabenta talaga dito. Siguro mamayang gabi. Mamaya, mga uwian, mga 5 p.m. Pero anong closing time nyo po dito? 8. 8. Then, opening time nyo? 9. 9 a.m. Pero ano yung malakas dyan sa pinakamabenta sa coffee menu niyo? Ang sa coffee menu namin is mocha at saka caramel macchiato. Mocha. Then yung sa drinks? Coke float ang sa drinks namin. Coke float. Tapos ang sa ice cream namin is ang pinakamabenta talaga is Giant Cone. Pero saan nyo po ito natutunan? Wala. Tingin-tingin lang tapos natutunan agad. Sa YouTube. Ganun. YouTube. Kasi nung una, meron kasi itong kasama ko yung kinakauna siya tapos
sabay-sabay lang ako sa kanya, tingin lang kasi yung amo niya ay amo ko rin dati sa Putubot. Tapos photobooth. dito, nag-standby ako. Tapos pag wala akong duty sa Putubot, standby ako dito. Tapos pag nakita ko man siya na ganyan-ganyan, so hanggang sa nagpunan ko. Mahirap po ba yun, kuya? Hindi naman. Pero ano yung pinakamahirap na drink na gamit, buhit? Madali lang man lahat. Madali lang. Pero yung medyo matagal. Ang medyo matagal is ang mocha at saka caramel. Mocha, caramel. Pero sa tingin mo, kuya, ano yung paborito mo dyan? Mocha. Ang mocha. Mocha at matcha. Yan ang paborito. Mocha, matcha. Ay, pero meron ding ano to? Mga binibenta dito ito. Sana to mga stickers? May sticker, bracelet, at saka nag-customize din kami ng pin. Ito yung sample niya. Pang ilan yung customize nyo? Anong presyo? Ang ganito kalaki is 25 hanggang 25 ito. Tapos ito. 35, then ito yung maliit. Ito yung 20. Tapos ito 50. Ito siya, pag maliit Yan, talaga. 50. 15 yung pinaka. Customize. Pwede mo i-send ang picture tapos kunin mo lang kinabukasan. Parang matagal siya. Medyo matagal siya gawin. Kasi i-send pa yan namin sa office. Hindi pa talaga maya. Ano nangyari? Yan na dyan na siya. Ba't tumutunog yan siya? Ganyan talaga. Normal lang yan. Normal lang yan. Minsan ba nasisira din yan siya? Hindi naman nasira basta marunong ka lang mag-usap. Maintenance ng machine. Amo? Kasi gabi-gabi pagkatapos ng mag-close, tawag ka na, pinaukap na muna eh. Kinukuha nyo yan. Log, yun, sir, coffee. Log, coffee. Ay, float lang po. Si kuya. Ano? Tapos, ano sila po? Ay, balot ah. So, ayun, may customer kanina. So, ano yung nilagay nyo kanina? Parang cream ba yun? Caramel syrup. Caramel syrup. Pero, sa lahat ng syrup, ayun, ano yung pinaka-expensive talaga? Ang pinaka-expensive talaga sa syrup, pareha naman sila. Unless lang sa matcha kasi powder. Kasi,
Anong presyo pala ngayon na 60 matcha? ang float, tsaka 50 ang matcha latte. Ay, hindi. Yung ano, yung powder. Ayan, Ah, medyo mahal ba yung powder ngayon? sakto lang din. Sakto lang. Pero yung sa syrup, kuya, kayo ba yung namimili ng ano? Oh, Pilipinas. Ah, Galing pa yan lahat sa Manila. oh, char. Yung sa syrup, medyo, ano yung pinakamahal talaga na syrup? Pareha lang man silang dalawa. Choco at caramel, pero mas expensive, mas lamang ng konti ang caramel. Nakita, saan daw yung kinukuha? Saan daw yung, ano, sa Manila? Manila kasi na. Mga syrup. Imported siguro. Manila kasi lahat mga pati ito. Itong mga cone. Manila yun lang. 20. Na, pila. Dua. Hi! Hi, baby! Wala ko siya. So, kaning kuan kuya, yung flavors karon available is ano sa kanon? Ang sa ice cream namin na available na flavor is vanilla and strawberry. Tsaka pwede rin mix. Pero anong mabenta yung caramel or choco? Choco. Choco pa rin. Pag bumibili ba sila ng ice cream, meron ba kayong yung binubunot? Oh, Ano po? ngayon lang. Kasi Valentine's. Ayun. Ito yung price. Ito Ah. kuya. No? Mga sticker cute talaga. Student ng Mahilig kasi ang mga student yan. Lalo na may hugot yung ano sticker. Sino din yung nagpiprint yan? Yung ano ko rin. Amo namin. Amo. Bait naman ang amo nyo. Parang ginagawa naman lahat. Kasi yun kasi ang target market namin yung malapit sa eskwelahan. Yung nahilig nila. Yung mga bata. Bata. Pero soon kuya, may idadagdag ka pa dito. Like, may So, idadagdag pa kayo. mga next month or next month, ano kami dito ng pastelan, pastel, mga, hindi ko alam basta yun lang sinabi ng may-ari. Nagdag daw siya. As long as patok sa may estudyante. Pero pag na-try nyo na bang magbenta nung summer like walang klase? Oo, mahina pag walang klase. Kaya close kami pag walang class. Close. Pero, kuya, may time ba kayo na nanakawan kayo? O wala pa? Ay, nung pinakauna, yung nalimutan namin ilagay yung aming hagdan. Nasa labas lang yun, dito yung nakalagay yun. Tapos pagbalik namin kinabukasan, wala na. Wala na yung hagdan. Mabuti yung hagdan lang. Hagdan lang. Hagdan na. Mabuti na yung hagdan kaysa naman yung pera nyo. Kaya nga. Pero minsan ba kuya may customer na kayo na medyo magagalit eh. Mainitin yung ulo. Oo. Mainitin yung Hindi man yan maiwasan. Ano ba yung ginagawa niyo? Patient lang. Patient. Pero hindi naman sila nambabato ni minsan. Hindi na. Pwede nyo i-visit tong store na to. Saan to kuya? Sa Kanto Napua. Kanto Ice na cream pa. shop, party speak. Matina Crossing. Tama. Kaysada ng Matina Crossing. Daanan na to dito. Pero minsan, ano ba yung binibili ng mga bata dito sa Ice cream talaga, giant food. Yan ang pinakapatok. Giant? Giant food. Low tag. Yung giant cone. Buti yung giant cone nyo dito, 20. Yung isa iba 30. Kasi, mababa lang kasi ang tubo ng amin. Kasi gusto niya na makabili yung mga bata. Ma-afford talaga Ma-afford yung mga talaga. bata. So, kuya, anong ginagawa nyo ngayon sa Valentine? Wala. Wala. Trabaho. Benta. Trabaho na. At least may pera. At least may pera. At least may pera.
Pero sa mga stickers nyo po, kuya, at saan dito yung medyo mabenta? Yung mga patok sa mga bata, like Stussy, Drew, alas na busa na kami ng Stussy, ano lang natera. Ito yung sa skateboarder sa Joker, oh. Masilig kasi yung mga bata sa mga sticker. Joker. Tapos, anong presyo nito? 10 pesos lang yan. 10 pesos to tatlo? Grabe, malaki masyado. Totoo, yung 10 pesos sa iba, ganito kaliit, oh. Oo. Ganito kaliit yung sa 10 pesos. Tapos, isa lang talaga. Isa lang. 10 pesos din to. Tapos ito yung 5 pesos. 5 pesos, madami. 5 Lagay sa pesos. phone. Pero ano siya? Anong klase ng sticker to, kuya? Parang iba kasi siya. Parang plastic ata to. Parang ganyan. Plastic siya. Ito, Notes, mini notes. 25. 25. Japan talaga. May erasers, eraser ba to? Ay, Chipits. Chipits. Yung sa sa Crocs. Uy, yung hinahanap ng kabataan nyo yun, oh. Nandito lang ila kuya, oh. Dami dito. Yan. Sir, naman, ba't nakatago? Kahit naman, ito kuya, yung mga pencils niyo po. Kanya is 10 pesos lang din ang isa. Mabenta talaga. Ito, highlighter, 10 pesos, acrylic, 10 pesos, 10 pesos lang yan. Acrylic? Yung isang ganito or Isa. isa? Pero pag ito lahat, Bilangin mo siya ba? parang no? Yung ganda kasi yan para sa baso, sa mga glass. Ay, pwede siya sa glass. Sa glass. Ay, acrylic paint pala. Medyo mahal ba yan? Sulit kaya pang pressure buyer talaga dito. Mahal talaga to. Ito, acrylic paint. Mahal yung acrylic paint sa National Bookstore. Medyo mahal. Ito yung ganito yung Highlighter. yung nakikita ko naman sa sa FB. 10 pesos lang. Ganito yung nakikita ko sa FB pag may nagdo-drawing. Ganito. Ganito yung mga nila, highlighter pala to. Iba-iba din kulay. Pero minsan kuya, like tawag nito. Itong ink nito like mauga po siya. Mauga po. Ay, hindi naman. Hindi. Kasi na-close naman siya. Naka-close siya. Iwas lang kasi talaga kami sa mga apo. Sa Aliga po. Kaya binabalot namin yan. Halos lahat ba? Affordable, 15. May 15 din oh. Ball pen din to na sign pen. Sign pen. Ganda. Sa mga mini pants dyan. Mini pants. Dito na kayong pagawa kay Ina Kuya, 15, yan? 25? 20. 25, Malaki, 20, 15. Pero anong time na makukuha yung pins? Depende kung kailan nyo gusto kunin. Kung, for example is, kanina kayo nagpagawa, pwede nyo kunin pagka 5 p.m. Kasi nagpunta man yung nangyari dito. So, asan yung pala yung office niya? Sa Ekulan. Kasi malapit lang. Kaya pala mapuntahan dito. Marami ding magpapagawa dyan. Oo. Ito, Nagpaka-customize. customize. Rin kami, souvenir package. Souvenir package. Para siyang sa For may birthday. events. Mga event. Dati ka bang kasama sa crew, sa event? Ako kasi ang operator sa Kutulog. Photo booth. Wait. Photographer. Photo booth. May mga kilala kasi akong Snapshot. mga may mga tita ko kasi nag-event din. Yun. Mga koor yun sila. Tama po. Kaya din ako dati. Nakatrabaho din ako sa may mga events, pika-pika. Sa pika-pika yun. Sa pika-pika. Tapos yung sa photo booth,
Oh, alam ko yon sa photo booth. Picture na yun. Pa-picture. Libre lang. Basta isa sa mga crew talaga libre yung picture nila. Photo booth kahit ano. Kasi Kahit magiging rin man kami ng pika-pika. oh, gingi lang. Unlimited talaga yung picture sa photo booth talaga. Yeah. Pero sumasideline ka pa rin, kuya. Oh, Sa photo booth pag may ano event. every Saturday and Sunday. Saturday, Sunday. Pero ngayon, kuya, may event ka din. Wala. Kasi dito ako. Nakikita dito. Dito ako Monday to Friday. Tapos Saturday, Sunday, doon ako sa Putubo. Doon ka sa photo booth. Pero may tanong ko lang, as photographer dati, ngayon, photographer ka pa rin ngayon, no? Like sa photo booth. May guest ba na nakakairita? Meron yung pabalik-balik. Oo, mabalik-balik. Kahit minsan sabihan sila nung host na wala na magpuputubot pero kasi pupunta pa rin. Pag oras na ng yung event yun talaga, like mag-host na sila, bawal kasi talaga kami para hindi maglabas-labas yung mga guests. Yun kasi, like, minsan, may ganyan talaga ng guest. Tigas. Tigas Tigas ng yung ulo. Gusto nila pilitin, tapos kami ang mapapagalitan. Oo, yung sa koor. Pagalitan ng koor. Pagalitan ng MC. Pero so far, kuya, okay naman yung kita dito. Okay lang. Sulit. Pero abangan talaga yung yung may idadagdag dito. Doble kita na si kuya. Oh, yun. Ito yan o. Lagyan dito ng 10. Doble kita. Pag ito talaga na itong business na to mag-boom, siguro pag mag-Valentine's, madami ng decoration. Oh, madaming may ganyan yan, kuya. Mostly couples. Mostly couples. Couples pa. Cute ng pins. Yeah. Pero minsan sa parang may nalalaman ka ba about sa paggawa ng pins din, kuya? Wala akong alam dyan. Yung amo ko lang talaga. Siya lang ang mahilig kasi dyan. Pero gumagawa rin kami ng ref magnet. Ref Ref magnet. magnet, mga kitchen. Mahal din yung materials. Hindi naman. Or di Ito lang, condition. Sulit lang talaga. Yung kitchen namin is 35. Ref magnet is nasa 25 or 30. 25, 30. May keychain kayo, kuya? Or wala pa? Ubus na. Naubos na yung... Ito yung... Ano to siya? Stapler. Ay, 50 pesos yung stapler nilang maliit. Yung mini calculator. Char, meron. Nakatipid pa ng presyo. Pwede siya ilagay sa pocket. Ilan din to? 60. Kaysa naman bumili kayo ng Malaki. medyo malaki. Exam kayo, hindi pwede. Ala, tinuruan na talaga. Tinuruan na talaga, ha. Ito, sticker din to. Sticker din. Dami naman na sticker 5 ni. pesos lang din yan. Ang cute, oh. Ang aesthetic. Mga aesthetic. Sticky notes nila pang aesthetic din. Presyo nito, kuya. 20 man ata yan. Mura siyang presyo. 20 lang yan. Yung mga notes, yung ganyan notes, 20 yung Ano to, kuya? tattoo. Ay, tattoo. 5 pesos. 5 pesos. Hindi kasi mga bata dyan, ubus na yun, marami ko. Daming tattoo. Anong ginagawa mo dito? Like, lagyan ng tubig Tubig. or tubig lang? Then, hayaan mo lang siya na dumikit. Mga 30 seconds, yan. 30 seconds. 5 pesos, pero doon sa iba, mahal masyado. Mahal masyado Gusto yung... nila yan kasi matagal na mawala. Ganyan. Oh, may paper doll din, 2 pesos.
Yung mga ano, lumaki sa 2000s. 2000s yun, mga 1990s. Yun yan. May stationery pa din sila kuya. 25. So, Ayam, Pinoy Rap. okay, bye-bye kuya. If you find this segment informative, please click the thumbs up button and subscribe to stay updated with our latest news and share this broadcast to your friends and family. Your support helps us keep you informed. Help us get our first 10,000 subscribers. Your engagement matters. Liking, sharing, and subscribing to our content not only helps more people discover the important stories we bring you, but also supports our team's hard work. It boosts our visibility in the algorithm, making it easier for others to find ways to stay informed. Thank you for being part of our community.